Hello, beautiful people! Nako po, ano bang klaseng wangwang yun? Parang di ko yata masabtan, di ko yata maintindihan kung anong klaseng wangwang -wang po yun, kung bombero po o ambulance. Pero ako lang po yun, na para ko pong gago. Kaya pagpasensyahan nyo lang po, beautiful people. Yung aking allergy po. Allergy po, allergy po ba ako sa ano po? Yung mga lumilipad po na bole po ba? Kasi po dito ay summer po ba? Maano po yung aking allergy? Mga lumilipad pong halaman po, yung po bang mga bulaklak? Hmm. Yung para pong gapas, yung para pong bulak, yung nga po, yung puti, just ko po, yung parang kuton po, kung tawagin. Yan po ako alergi, kaya ako po yung hatching ng hatching. Para kung si tandang gusting. Ako po. Kaya nakikita nyo po ito mga beautiful people. Ito po ay inaano ko po ngayon. Tinatapos ko po Dahan-dahan po para po ako ay balang araw ako po ay magkapera maipadala ko po sa inyo Kaya ipon po ako talaga ng ipon ng mutya po Kaya ayan Pero beautiful people hindi po lahat kayo ay mabibigyan ko po ng mutya ng gabi kahit po ang dami ko po mutya ng gabi po ay hindi ko po yan lahat pinamimigay po. Kakaunti na nga lang po oh. Kasi po yung iba po na handito po, yung iba po ay wala pong mutya ng gabi, beautiful people. Kundi mutya lang po ng ano, ng tubig at saka po, ano ba yun? Yung rainbow po at saka po langis. Ayan po, inano ko po, pinagbabalot ko na nga po. Ako po ay eh, pagod. Dahil po, galing nga po ng trabaho po ba. Eh, ayan. nakakapagod ang trabaho tapos magbabalot ka po nito grabe ibang klase na sana yung, yung ano ito po isang karton ay puno na po pero yung isa pong karton ay hindi pa rin mapuno puno kaya ako po yung nagdahan dahan na rin po at bibili po ako ng ganito beautiful people ito po kasi ubos na po yung ganito ko po ito po ay mutya po ng ano tinamo, nakakatakot ang hitsura. Grabe. Ito po ay ano po ito yung mutya po ng ano hindi ko po alam kung siya po ay ngipin po ng ano po kidlat o kaya po ay kung anong klase po siyang bato kasi po Bato po siya, beautiful people, pero napakagaang. Hindi ko po alam kung bakit po siya magang. Tinan nyo po, ha? Bato po siya, pero ang gaang-gaang niya po. Hindi po siya normal na bato. Hindi ko po alam ano bakit siya po magaang na bato. Hindi po kagaya ng ibang bato, ito, beautiful people. Ito po ay magaang na bato, pero bato po siya. Yan po, oh. Hindi po siya plastic at hindi po siya glass, kundi bato po siya. Pero ibang bato po siya, hindi ko po maintindihan anong mayroon po dito. Kasi po, sabi nila, ano daw po ito eh. Hindi naman po siya magnetic. Kasi tiningnan ko rin po eh. Sa'yo yung magnet ko. Ayan po oh. Layo ko lang sa aking ano po. Hindi po siya magnetic, beautiful people. Oh. Hindi po. Pero, bato po siya, Bato. Kaya doon ka magtataka. Kaya pwede lang siyang ibabad sa tubig po at inumin nyo po ang tubig nito. Kasi po kakaiba po siyang bato. Hindi ko rin po alam kung hindi naman to lumutang, di ba? Kasi nakuha ko po to sa ano eh, sa ilog eh. Hindi po siya lumutang. Pero ibang klase po tong batong ito. Baka ito po ay kabal. Kasi po, hinawakan ko po ng ganyan, ano, tapos po, hiniwa ko po yun dito ko po. Hindi man lang po nagkanda, hiwa-hiwa po. Ayan po, oh. sinubukan ko po. Hindi po siya nagano ano, hiwa-hiwa po. Ibang klase po siya, eh. Itong batong ito, be, subukan ko nga uli. Kuha lang ako ng kutsilyo, hiwain ko nga yung braso ko. Sandali. Sandali lang, beautiful people, ha? Ay, ay, ay. Tinanya you beautiful people ha. Hiwain ko po braso ko ha. Pero ito po ha. Oh. Ito po sobrang po nito, beautiful people. Tingnan mo oh. Sobrang talim po. Kahahasa ko lang po 'yan. Hindi po 'yan mapurol, hindi po ano, talagang pang po itong kutsilyo na 'to. yan po, pang -kuts itong kutsilyo po 'to, pang po talaga 'to ha. Tinanya you beautiful people. Oh, ha hawakan ko po ha. Tinanya Tingnan nyo beautiful people, oh. Ayan po. Kikita nyo po ba? Ayan po, oh. Hindi po siya nahihiwa. Eh, wala naman akong nilalagay na kahit ano po sa aking braso. Hindi po siya tumatala, beautiful people. Kahit anong hiwa ko po, nakadiin na po, oh. Oh, talagang hindi po. Ibang klase po talaga siya. Ano yata to, kunat, kabal yata to, hindi ko po maintindihan. Dahil ilang beses ko pong sinubukan, beautiful people, hindi po talaga. Ang galing. Kahit dito po, inanuhan ko rin po siya, hiniwa ko rin po. Kasi ito po talaga, kapang hiniwa ko po ang sibuyas po, nahihiwa po yung aking ano po, hindi po siya nahihiwa, beautiful people. Hmm. Hindi po talaga. Ibang klase po talaga tong aking kabal po pala ito. Yung kunat po ba? Kabal? Ano ba yung kunat sa ano? Ang galing pala nitong batong ito. Kasi tinan nyo, wala po. Bakat lang po siya ng pinaghiwaan pero hindi po talaga. Kasi itong kutsilyo ko pong ito pang karni po talaga to eh. Mga baka, manok, baboy po. Kasi ibang klase po to matalim po to sa pinakamatalim pong kutsilyo po. Hindi po, ang galing. Kaya ito po ay mutya po ito ng kabal. Kapag hawak mo lang po, pero pag hindi mo hawak, ay hindi ko po alam na baka ikaw po ay masugatan. Dahil po, kapag po ako nag, uh, ano po, yung naghihiwa po ako ng bawang o kaya po ng sibuyas po, pero pag wala po akong hawak nito po, aw, nasusugatan po ako dito, nahihiwaan po ako dyan, ganyan po. Pero pag ko po ito, ay hindi po, ang galing pala nito, hindi ko po na, ano, na laman po ba? Kasi iba po siyang klasing bato po. Tingnan mo. Ito din magkaiba rin to. Eh, hindi ko lang din po alam beautiful people ha? Kasi ayaw ko rin po magmarunong-runungan beautiful people. Kasi baka mamaya magkaroon po kayo. Tapos po masubukan nyo pong hiwain ang sarili nyo po. Kayo po ay masugatan po o natanggalan po kayo ng braso, pwede nyo pong nilagang braso po, lagyan lang ng repolyo at sibuyas, bawang, o karot, karot. Pero sa akin talaga, beautiful people, hindi ko po alam. Yun lang po talaga, ang ano ko lang po. Hindi ko po alam kung ano po ang hawak ko, beautiful people, ha? Dahil hindi po ako nagmamarunong-runungan, mamaya eh. Gagaya-gaya kayo, magkaroon kayo nito, galing sa akin, sinubukan nyo, sabihin nyo. Ma'am, nahiwa po ako. Akala ko po ba, eh, kabal po yan. Bakit ako tinablan? Eh, hindi ko po na alam, beautiful people, ha? Kasi, siyempre, tayo ay may kanya-kanya tayong galing sa ating pamara pamamaraan o anting-anting o kung ano-ano mang ano, beautiful people. Totoo po yan. Kaya nga, sabi ng anak ko, eh, wag ko daw subukan kasi daw baka mahiwa daw ako at magkaroon kasi nakakatakot daw yung ginagawa ko. Sabi ko, hindi. Kasi may kabal nga eh. Ito yung kabal. Sabi ng anak ko, hindi mami. Tatakot nga sila. Sabi, <laughs> sabi ko, hindi. Subukan ko lang. Ngayon, sabi ko, i-video ko. Sabi ko, ganoon. Para, kasi nga ako ay vlogger. Sabi ko sa mga anak ko. Titingnan lang natin. Kasi, siyempre, may kanya-kanya tayong paniwala ba, beautiful people. Kaya, hindi ko po alam kung ito po siyang kabal po o kung anong mayroon po ako sa tsadami ko pong mga mutya beautiful people. Hindi ko po alam alin po sa akin. Kahit po ako'y walang hawak po o ano po. Kasi noon po talaga beautiful people. Pagka po ako ay naghihiwa po talaga ng sibuyas o ng karne po. Pagka po naghihiwa ako, ah, nadaplisan po ako, ah, ang hapdi na ah, ano ako. Pero ngayon, beautiful people, hindi po, hindi ko po alam. Tapos po, noon po, yung wala pa po talaga, nung baguhan pa lang po talaga ako, lagi po akong napapaso po, pero mabilis pong gumaling. Tapos po, yung pong, kung ano po, natitimik po ako. na Nagkakasugat po talaga, lumalabas po talaga dugo, no, ganun po. Tapos yung Maghiwa ako ng isda po. Pinsan po, nagkakamali ako sa paghiwa. Pati kamay ko na yung ano ko po ba, daliri ko na hihiwaan po siya. Nagdudugo po talaga, ganyan. Pero ngayon po, hindi ko na po alam. Naging kunat ano po ang aking balat. Hindi ko po alam alin sa kanila po. Hindi ko po talaga alam. Wala po akong masasabi, beautiful people. Kasi mahilig po akong alam yun naman na umiinom po ako ng mga mutya ng ano po, ng tubig at saka mutya po ng gabi, mutya ng langka. Lahat sari-sari po ang mga iniinom ko. <laughs> Totoo po yan, beautiful people. Nakikita nyo naman ako pag ako po'y nauhaw. Lahat po yan, iniinom ko po yung mga pinagbabaran po nila. Di ko rin po talaga alam. At saka noong ano rin po yung, yung oil po nito. Tinikman ko rin po para pong umano yung lalamunan ko buba yung lumiwanag na hindi ko po alam. Kaya idoon pa rin po ako sabi ko pag eh, kunti lang ano lang ang ininom ko po dito sa aking oil po ba? Sa aking oil po ito. Kunti lang po talagang ininom ko tapos yung parang patak lang po ba? Parang binasa lang po ng oil ang ating ang akin dila po ba? Tapos, ininuman ko po ng isang basong tubig po. Kaya, ewan ko. Sabi ko nga, magsubok-subok nga ako, lalo ngayon, biyernes. Ang dami ko pong sinubok. Tapos nga, ito nga po, inanok -in ko muna siya. Na sabi ko, oh, tingnan mo, parang nakakatakot siyang bato, oh. Tingnan nyo, beautiful people, di ba? Nakakatakot siyang bato kung tingnan po ba. Pero pagka inilabas na po siya sa ano na to, ito po, ayan po siya, o, oh, bato. Bato po siya, pero magaang po siya. Hindi po siya mabigat. Kasi ang mga ibang bato, halimbawa po, ito po, bato po to O, oh, nakikita nyo po, normal na bato po ito, o. Oh. Saan ba yun? Ito po. Normal na bato po siya. Kaysa rito po, oh. Pero ito po ay magaang. Ito po ay mabigat. Ibang klase nga po. Bato po siya, hindi po siya, plastic, hindi po siya uh, ano ba, glass. Bato po talaga siya, beautiful people. Nakita nyo naman to ang video ko kung saan ko sila nakukuha, beautiful people. ba? Diba? Kasi para ba silang pag uh, nasa ilalim po sila ng ilog po ba? Pag dinadampot ko po siya, para po silang maliliit. Akala mo po yung mga tae ng kambing po ba? Pero sila po yung mga bato. Lumusog nga ako sa tubig na yun. Kung naalala nyo po, nagpaa talaga ako. Nilusog ko kahit ang sasakit sa paa. Ang mga bato-bato, masakit sa paa po ang bato. Parang mapapahiyaw ka talaga. sakit. Tapos sabayan pa, malamig ang tubig. Ito po yun na nakuha ko po. Pero nahan dito na po sila. Ang iba po. Yan po. Totoo po yan, beautiful people. Ang galing nga eh. Dati, kunting ano lang ako, kutsilyo lang sa ano, paghihiwa ko ng sibuyas, bawang, o kaya gulay, o pagtatalop ko ng mga gulay, nagtatalop ako ng ano, na ano ako, nasusugatan ako ng kutsilyo. Pero ngayon, wala na po. Hindi ko po alam alin sa kanila, beautiful people, sa dami ko pong mga mutya. Hindi ko po alam sa kanila kung alin ako mayroon dito o baka naman ako ay ginagabayan nila na hindi ko po alam. Gaya po noon, beautiful people, di ganito yun ano, yung natisod din po ako sa ano po, sa paapong ba ng ano po, ng aking upuan po. Di, syempre, sasakit ang, kam, ang ano ko po, yung pang pinakadaliri ko, yung pinakalingkingan ng aking daliri kasi na ano talaga yung paako ba ng lamesa po na ganyan o kaya po ng silya po na talaga yung akin daliri doon sa paako ng sa paako po ba sa kalingkingan ko po dati po lagi akong umaaray at Diyos ko humihiyaw ako sa sobrang sakit po pag natitisod po ako pero ngayon beautiful people parang pag natitisod po ako yung kalingkingan ko po sabi tinitingnan ko po yung daliri ko bakit parang hindi, parang ang bilis naman na ng sakit. <laughs> Ganun po. Dati humihiyaw ako, umiiyak pa ako pagka natitisod ako sa ano po, kung ano-anong mga sulok-sulok, mga ano po, yung mga sulok po ba na, na ano yung aking kalingkingan ng aking paa, umiiyak ako. <laughs> sakit! aw oh, natanggaya yata ang kukukog. Maganon po ako kasi sa sobrang sakit po, natisod po ba ako. Kasi po, pag mali po ba na hindi mo po nakita, bigla ka na lang po matisod, di ba? May ganyan po. Yung pinakamaliit pang kalingkingan sa paa mo, di siyempre, sobra sakit niyan. alam yun noon po yun, nasasaktan. Pero noong isang beses po, yung naglilinis po ako ng bahay, para pong nadaganan po ba siya ng, <laughs> nadaganan po siya ng, ano po yung ganyanan ng, ano po, ng upuan ko po, eh may bakal pa naman yung pinaka-anunuhan. Kasi di ba mga upuan natin may mga ano dito, na ganyan nan po yung aking paa, ganyan. Sabi ko, aw! Tapos wala akong naramdaman. Akala ko iiyak na naman ako kasi nadaganan po ba siya na siyempre sobra sakit noon. Ay wala po. Tapos tinignan ko po yung aking kalingkingan ng aking daliri po. Wala po. Walang sakit. Ibang klase nga po. Hindi ko lang po alam alin sa kanila lang po. Sa dami po kasi ng aking mutya po ba. Kasi po mga antingero po talaga, beautiful people, alam nyo po ba kung mayroon silang mga daladalang anting-anting po o kaya po agimat o bertud po o mutya po. Pero may isa po talagang magagabay po talaga sa mga antingero, beautiful people. Totoo po yan. Kung ano po yung mga kinukuha o nakukuha o napupulot po ng na mga antingero, beautiful people, no? Tsak may isang gabay po talaga, nagagabayan po talaga siya. Pero hindi po talaga natin alam kung alin po sa kanila. Sa dami po kasi eh. Totoo po yan, hindi ko po din alam kung alin po sa kanila. Ang aking gabay, hindi ko po alam kung ang langis po. Kasi sa dami po ng aking mga mutya po dyan sa loob, naghalo-halo na po sila. Akala mo eh, mga kung anong klaseng pagkain ba. Ay, nako. Tingnan niyo beautiful people, oh, lumulutang na bato, oh. <laughs> ano kaya ayon? Bakit lumutang yung isang bato, oh? May lumulutang na bato, beautiful people. Ay, wag ko munang ipakita sa inyo kasi ako lang ang nakakakita, eh. Lumulutang na bato? Uy! ang lumulutang kong bato ay nahan doon eh. Yung lutang na bato, ito po yung lutang kong bato. Hindi ko po nilagay eh. Hayan po oh. Ito po ang aking lutang na bato, beautiful people. At saka ito po. Ayan po. Pero hindi ko sinama ang lutang na bato ko doon. Pero, Diyos ko, ano kaya yun? Bakit lumutang siya? Mga klase, ang bibigat ng mga bato na yan eh. Mga mutya po yan eh. Mga bato, mga kristal po eh. Pero lumutang ang isang bato. <laughs> ang galing! Hindi ko na lang po ipapakita sa inyo, beautiful people, kasi baka mausog ba. Kasi pagkaganyan daw yan, yung pinapakitaan ka po ng kaba, kakaiba po ba. Hindi naman kababalaghan, kundi kakaiba lang po ba. Kasi iba po ang, kakaba, ang kababalaghan, iba din po yung kakaiba. Ibang klase siyang bato. Ngayon ko lang. Kasi nga to, masabi nga sa akin nung Nung India po, yung ano po ba, ay yam daw pong mantik, mantika, ah, mantika. Yung po daw oil po ba, yung ano tawag niyan? Langis. Diyos ko po, bakit ba mantika ng mantika? Yung langis po, ay umaapaw daw po yan, na hindi po ko masasabi. Sabi niya lang sa akin, sabi niya, magingat ka lang, kasi yung, ano na yan? Ay, nag-aano yan? Yung, ano tawag niyan? Yung po bang, umaapaw. Ganun pala yun. Ganun pala yun. Grabe. Tingnan mo yung aking ano. Hindi nyo lang po nakikita, beautiful people, para po siyang naglalaway yung aking kristal, oh. Kikita nyo po ba? Ayan po. Pinalakihan ko na po kahit nandito na po siya. Yung aking crystal na ano ay nagiba siya na ano talaga, ibang klase. Na parang mapupuno na naman siya. Diyos ko. Ibang ano to. Hindi ko alam alin. Baka yung kahoy ba? Yung ayun po oh. Kahoy po yan eh, yung, ano tawag niyan? Yung, kung tawagin sa atin ay, mutya ng sinag ng araw. Pero, ang galing. Kasi, kailangan ko kasing anuhin po siya nito eh. Sabi kasi sa akin, anuhin ko daw siya ng laso na kulay pula. Ribbon po ba? Laso, laso. Ang galing. Nako, pag pinatay ko po to ng ilaw, beautiful people, titingnan po, gusto nyo po bang makita? Kung, <laughs> kung sumisindi pa rin po ba siya? Tingnan natin, beautiful people, patayin ko lang ilaw, ha? Sandali. Tabi-tabi ko lang para makita po natin. Kasi, sandali lang, i-ano ko lang po. Yan. Para mapanood po natin pag pinatay ko po ang ilaw. Sige, beautiful people. Patayin ko lang ilaw, ha? Ayan, beautiful people, oh. Tignan mo, sumisindi pa rin, beautiful people, oh. Naging tatlo pa sila. Ngayon, dumami pa. Ang galing naman nitong aking ano talaga, beautiful people. Tignan nyo? Yan po yung aking mutya. Na nasalangis po. Ibang klase. Grabe, grabe. Lalong silang tumitingkad-tingkad, beautiful people, no? Ganyan po talaga ang aking mga mutya, beautiful people. Kahit na sa ilalim na po sila ng langis. Ang galing talaga ng aking mga mutya. Sige, sindihan ko na po, beautiful people, ang ilaw. Okay po, kita nyo na po, di ba? Grabe, sindihan ko lang po ilaw, beautiful people, sandali. Ayan. Ibang klase itong aking mga mutya. Huh, grabe. Kaya sabi ko nga po sa inyo, beautiful people, hindi ko po pwedeng, hindi isarado ko po yung aking, ayun po, yung pintuan na yon Kasi po, para po, kasi dito, maingay po rito. Mga buhay po, kasi itong mga mutya na to eh. Hindi ko naman alam kung ang mahal na anghel <laughs> na nag -iingay. Totoo po yan, beautiful people. Kakaiba po ang aking mga alaga ko pong mutya. Kaya, hindi po ako talaga basta-basta na sasabihin, bibilhin ko ang, ang, ang inyong mutya, madam. Bibilhin ko po yan, magkano po ba talaga yan, at saka nagmamadali na tao na gusto magkaroon po, ay hindi po. Kasi po, iba po ang aking mutya, beautiful people, hindi yan basta-basta na sandali lang ay ibibigay ko Pagka ginusto mo ay ibibigyan ko na kayo hindi po kasi po mahirap hanapin po ay ang mga mutya na yan eh pinaghirapan ko po talaga sobra sobra yan eh dahil ang iba nga pong antingero dyan sa Pilipinas beautiful people kung magbenta sobra mahal eh eh ang akin po ay kakaiba rin po to pero hindi ko po binibenta kung marunong lang po talaga kayo maghintay beautiful people maaring bibigyan ko po kayo eh hindi po kayo marunong maghintay po ba yung nagmamadali po ba kayo yung ano po ba kayo yung aggressive yung ano po ba hindi po ganoon beautiful people totoo yan kung kayo ay mabunot ko po sa parapol ko po ay kayo po ang mabibigyan po hindi ako yung ano na papadalhan maghintay lang po baka next year po baka magkaroon kayo malapit na rin po yon yung ano na po ngayon yun, o matatapos na po, mag-July na. Kahit po, ano, maghintay po, ay napakaganda po. Kasi, iba po ang aking mutya, pinaghirapan ko po yan. Hindi po kasi yan na sabihin na, ma'am, gusto ko po yan. Ma'am, ilahat pinakyaw niyo na po. Ang gusto nyo, mutya ng gabi, mutya ng langgam, mutya ng tubig, mutya, lahat po, sinabi nyo na po, gusto nyo po magkaroon ng gano'n. Eh hindi nyo naman po, yan ay binabayaran, beautiful people, hindi nyo po inoorder yan para magsabi po kayo ng gano'n. Alam ko po, gusto nyo po mako, magkaroon po ng gano'n lahat-lahat, beautiful people, pero, syempre, beautiful people, pinaghirapan ko po talaga yan. Maghintay lang po. Ako nga po, tinan nyo oh, ang dami ko na pong inipon. Ang dami ko na rin pong mga binalot po. At Agoy ka, bigat naman. Ito po oh. Puno na po siya, nasarado ko na nga po eh. Punong-puno na po siya. Pero hindi ko pa po siya nilalagyan ng pangalan kung sino po ang papadalhan ko po. At saka ito po, ayan po. Bagong ano ko na naman po. Baka ito pong mga nakalagay dito ay ilalagay ko po dito. Siyempre po. Dami ko pong ginagawa, beautiful people. Ako ay busy, busy talaga. Trabaho ko po walong oras. Minsan siyam na oras po. Pagkatapos, ako po ay manghahanting pa ng mutya. Kaya gusto ko mag ano muna yung magbakasyon-bakasyon kahit dito-dito lang sa Europe po. Kasi po ang Pilipinas hindi mo na po wala pa po kami balak umuwi ng Pilipinas po kasi napakatindi po ng mga virus diyan ngayon. Ang dami pong malulubhang virus ang dumating diyan. Nakakatakot po. At saka ano ano yun? kahit po ikaw ay nakabakuna na po at saka kahit ikaw ay may ano i quarantine ka rin pa po kaya anong gagawin mo sa bakasyon mo halimbawa ang bakasyon mo ay isang linggo lang tapos i quarantine ka ng 14 days paano naman yun di ba beautiful people ibang klase naman yun kaya dito dito lang kami sa Europe nagbabakasyon pero pong uuwi ng Pilipinas ay hindi mo na po pagka po okay na po talaga ang ano po yung mga patakaran po ba ng mga nagbabakasyon po diyan na hindi i-quarantine at saka yung kung anong bakuna rito sa aming bansa ay accept po ba sa aming mga ano po yung sa aming mga kasi po mayroon kaming mga ID sa bakuna no tapos ano pa kami lagi pa kami nakaswab test talagang ano po kami at saka ang bansa namin ay sobra linis po. Wala pong polyos <laughs> yun. po. Kaya ang hirap, gustuhan man namin na bumisita sa aming mga pamilya-pamilya dyan, lalo na mga kapatid ko, kasi po pag ako po ay umuwi ng Pilipinas, beautiful people, ang pamilya ko po sa Mindanao, ay pupunta po ng, ano po, ng Bulacan. Papamasahe ko sila, sabihin niya, e eh kung hindi po rin makapunta kasi nga ay may virus po o oh, di, sayang-sayang din po yung all, yung bakasyon ko di ba kapag okay na po talaga kapag okay na po talaga kahit ano po yung wala na pong nakakatakot po ba na virus kasi ngayon nagkalat po ang virus kahit sa ang sulok ng mundo beautiful people hindi rin kami siyempre papayagan ng ano-ano dito, ang gobyerno, na kami ay lalabas po. Kung magbakasyon, ay dito-dito muna lang. Kasi may mga Europe na may mga dagat naman din. Kasi ang hilig ko po ay maglangoy-langoy po ba sa dagat. Ganyan po. Kasi po, ma ano po, kasi pagka ikaw po ay naliligo po sa dagat, Nakakawala po 'yan ng mga ano po negatibong sa katawan po ba kasi dagat dagat po ay maalat na tubig po 'yan eh. Kumbaga po asin ba. Maganda po 'yan eh. Totoo po 'yan. Meron nga po kung ano noon kung naalala ko pa 'yon eh. Bata pa po ako noon, siguro, siguro, ako po ay mga 8 years old po noon, naalala ko po yon. Meron pong, ewan ko po ba, bata yata yon. na ano po ba siya? Eh, ang suot ko pong t-shirt po ay ano po yun, nandoon po yung ulo ni Kristo po, na may pako, ay hindi pako po, yung kumbaga, yung may ano po siya sa ano po, yung mga tinik-tinik sa kanyang noo, yung si Kristo yung ulo, may t-shirt po ako ng ganon. Tapos yung bata po ay hindi malaman ng ina kung ano ang nangyari sa bata. Baka daw kinulam o baka po na maligno o na tiyanak o kung ano-ano po. Pero yung bata po ay lagi pong nakatingin sa akin. Siguro po yung batang iyon mga 3 years old. Hindi ko po matandaan kung 3 years old yun. Lalaki po ha. E nakatingin ako doon kasi kapitbahay lang po ba namin. Iyak siya ng iyak at saka, ano, tingin lang siya nang tingin sa akin na hindi ko naman alam bakit siya nakatingin. Tapos, iyak siya ng iyak. Iyak ng iyak. Tapos, nakin tumingin naman ako sa t-shirt ko kung anong meron ako sa t-shirt kasi baka sa t-shirt ko lang siya nakatingin po ba pagka ano na di yung ina tumingin din sa akin sabi niya ni halika nga lumapit ka sa akin ni, kasi baka na ano siya, yung na, ano yung anak ko ni, yung ano ba tawag no, baka na matanda, o na inkanto, sabi sa akin, noong ina, natatandaan ko, sabi nung ano, sabi niya ni, pwede ni, lawayan mo ni, o kaya ni, hipuin mo lang ni, sabi talaga sa akin, beautiful people, natatandaan ko yun, tapos, Di, ang ginawa nung ina sa akin ay... Uh, ang natatandaan ko lang kasi siguro, beautiful people, 8 years old din ako noon. simpre bata pa rin ako noon eh. Ang natatandaan ko, basta tinawag lang niya ako at saka pinalapit ako. Tapos sabihin lang niya sa ano eh, ni, pwedeng kargahin mo ang anak ko ni, kasi takot na takot na hindi niya malaman na hindi ko ano hindi talaga tapos parang tumitirik yung mata ng bata beautiful people para bang nasa niban na hindi natin nakikita eh hindi ko naman alam na ganoon din nako kinilag kinikilabutan naman ako eh ano ba naman kwento yan kainis totoo po yan tapos sabi niya ni pwedeng kargahin mo ni ang si ano ni si Dodong sabi niya sa akin di kinarga ko naman eh, 8 years old pa lang ako noon, beautiful people. Alam nyo naman ang batang 8 years old, maliit pa rin. Di, kinarga ko yung bata na 3 years old, ganyan. Ano yung para akong kinukurot at saka yung parang nilamutak niya yung aking braso nung bata? Hindi ko po alam. Ang natakot naman ako, baka ako'y kagatin. <laughs> Totoo po yun, nung bata ako noon eh. Baka ako kagatin nung bata na yun ba? Kasi 3 years old eh. Eh nung nilapitan ko at kinarga ko siya bigla na lang pong bumalik sa katinoan yung bata hindi ko po alam pero hindi po aywan ko po sabi niya ni baka iyan sa t-shirt mo ni si Kristo ni ang ating ginoo. kasi bisaya po kasi eh Ginoo po kasi ang panginoon Diyos eh sabi niya ni bakayan t-shirt mo si ang ginoo ni ang nagpaano sabi niya sa akin nung ina baka na, ano daw, gumaling daw yung bata dahil sa ulo daw ni Kristo sa akin t-shirt. Ano kasi yun eh, kasi noon po kasi may namimigay po ng mga t-shirt po ba, na, na, yung ulo lang po ba ni Kristo, na naka t-shirt po ako noon, kulay puting t-shirt po, tapos ano, yung si Kristo po ay ang ulo niya na puro tinikya lang po sa noo, ganoon lang po hinawakan ko lang po yung bata. Tapos kinarga ko po kasi sabi ng nung ina eh. Baka daw na ano po ba kasi na nag ano yun eh naglaro sa bukid yung bata na yun eh. Yun ang natatandaan ko eh. Sabi niya ni galing siya sa bukid ni eh. Nag ano ba yung napadulas-dulas ba siya ng paluwa? Di ba sa atin beautiful people noong mga bata tayo kung probinsya man kayo, yung po ban tangkay ng nyog, yung parang palwa po, para siyang tangkay ng nyog, yung kumbaga ay dahon ba siya ng nyog, yun po. Eh, siyempre, yung matarik na bukid po, tapos doon ka sa taas, tapos magpapadulas ka po noong palwa na yun, sasakay-sakay ka po, tapos hahawak ka lang po ba sa mga anuhan niya ng, ano po, ng, ng sanga, ng palwa po, yung kanyang, ano, yung ginagawang walis po, yun, ganun ang ginagawa namin noon. Eh, tapos nung ano na lang, nag ano na yung bata, nagwala, tumirik ang ano, pero wala naman pong lagnat, wala pong sakit, basta tumirik po ang, ang mata at nagwawala yung bata at lo, sobra lakas, kaya hinahawakan siya ng nanay niya. Para pong may sumanib doon po bang bata, siguro po hindi po natin alam, baka duwende po o tiyanak o kung ano-ano po ba kasi mayroon mga ganun sa atin eh hindi po hindi ko po alam kung mayroon pa po yang ganyan ngayon kasi 2021 na po eh Sibu, siguro po sa mga probinsya po mayroon pa siguro po ng ganoon yun lang po talaga ang natatandaan ko pala noong bata ako dahil na ano ko talaga hindi po ako nagsisinungaling beautiful people mamatay man ako yun talaga may t-shirt po akong si Kristo noon na ano ko yung batang iyon, eh bata pa rin ako. Tapos gumaling po yung bata, hindi ko po alam. Yun po doon ako nagtako, eh kinarga ko lang naman po siya kasi sabi nung ina, "Ni pwede mong kargahin ni si Dodong ni kasi hindi ko alam ni, wala siya, wala naman siyang lagnat ni, basta na lang nag-aano yung kanyang ano, nag naglalaway po yung bata. Tapos tumitirik po yung mata. Tapos ang iyak niya po ay parang ano po ibang hindi po sanggol ang iyak niya ibang ba, parang ano po yung matanda na ano eh, hindi ko ay hey, kinikilabutan na ko oy ganoon po yun noon kasi naalala ko kasi noon yung na, na, nahandoon kami dahil gumagawa kasi yung tiyahin ko ng ano po ng nipa yung po bang nipa na yung ginagawang ano po yung bubong yung ganun po mga bahay-bahay nipa po tapos pag naka na ano po sila binebenta hindi po binebenta kundi doon po sila nagtatrabaho po kung ilan ang natahi nilang nipa kasi binebenta nung may-ari doon doon po ako mag-isa eh ang nanay ko po nasa min, sa ano eh sa Manila eh sa Bulacan eh ako po at saka yung kapatid ko nga po si Teresa, nagbakasyon nga po kami sa Mindanao, yun po. Eh kasi po noon kasi po pag sa Bulacan po ay pagka po may mga proses, procession po at saka mahal na araw po, mga tao po namimigay po sila ng t-shirt. Tapos yung t-shirt na yun po ay inuwi ko po yun sa Mindanao tapos sinuot ko po yun. Tapos yun nga, sasabihin ko sana sa tiyahin ko na nakaluto na, kakain na, kasi alas 12 ng tanghali yun eh. Naalala ko talaga, aywan ko bakit ko ngayon naalala yun. Ganoon po. Pero ako po'y matakotin sa mga ganyan, hindi ko lang po alam. Basta yan lang po talaga ang kwento ko. Hindi ko po makalimutan. Basta pumasok na lang po sa una, sa alaala ko po ba na nung bata ako may ganoon pala akong natatandaan na yung bata na si Dodong ay tumitirik yung mata tapos naglalaway po yung hindi po laway parang bumubula po yung bibig eh ang akala niya nga eh yung di ba merong mga epilepsy ano ba yung epilepsy ganoon po ba yung mga bata hindi po wala po siyang sakit na epilepsy beautiful people talagang yung araw na yun nagaling po siya sa bukid po Baka may natamaan po ba siya na dilingo na nato o kaya po yung po bang maligno po ba baka may natamaan siya na sagi ba siya. Kaya noong inano siya ng nanay niya, biglang nagwala yung bata, bumubula yung bibig tapos akala nga namin na eh. Pero yung bata ay tingin lang siya ng tingin sa akin po. Tapos yung sa hindi ko nga alam kung sa akin o sa t-shirt ko kasi si Hesus Kristo po kasi sa akin t-shirt eh. Yung ulo ba ni Kristo? Tapos, ditingin naman ni yung nanay niya sa akin, sabi niya, ni, may suot ka ni, ano ni, ni ng ginoo ni, eh ni, hawakan mo lang ang anak kong si Dudong ni, sabi talaga nung ina. Tapos, yun nga, nung hinawakan ko, para pa, para bang pinikot yung aking, yung aking ano po, yung aking braso, ginanon niya po, oh, ginanon niya, Ginanon niya talaga yun eh. Naalala ko yun eh. Bata pa yun eh. Ginanon niya, yung inyong kamay niya, ginanon niya talaga sa akin oh. Tapos, tapos tumirik yung mata niya at saka bumubula talaga yung bibig. Nagtakot din ako kasi baka ako kagatin. <laughs> eh bata pa po ako noon. Sabi ko, sabi ko, manang, baka ako ay paakon. Sabi ko, baka ako ay kagatin. Sabi ko, natatandaan ko talaga yung sinabi ko doon sa babae. Eh, hindi ko naman din siya kilala. kapit bahay lang doon ng mga, ano ko yung mga tsahin ko noon yun. Grabe talaga, beautiful people. Nakakatakot. Mang, kasi marami po kasing hindi naniniwala ba po ng mga ganyan, yung mga maligno po, mga espiritu po. Sabi ko nga po sa inyo, beautiful people, may mga espiritu po talaga na gumagala dito sa ating lupa, sa ating kapaligiran po, na hindi natin nakikita. Kung matindi po ang iyong CCTV o iyong kamera po, makikita mo po yan. Kung gusto magpakita po sa iyo po. Pero kung hindi po, ay hindi mo talaga yan makikita. Maaring hindi ka maniwala. Pero pag nagpakita yan, tsak maniniwala ka na. Ganoon po yun eh. Kaya nga minsan beautiful people, minsan ba diba? may nararamdaman tayo minsan sa ating bahay, may may mga nahuhulog po, mayroon pong gumagalaw, may naririnig po tayo, ganoon po 'yun. Mayroon pong tao na hindi po natin nakikita, ganoon po 'yun. 'Di ba? Totoo po 'yan. Kaya sabi ko nga, nako nung gumaling po yung bata, nung makita na niya ako, ngiti siya ng ngiti, sasabihin niya sa akin, laro tayo ni, sabihin na sa akin ng bata. Tapos binibigyan niya ako ng saging na nilaga. Totoo po yun, noon yung bata yun. Eh, siyempre, bata pa din yun. Kasi 3 years old, ako 8 years old. Parang ano din ko yun. Eh, sabi ko, grabe pala, naalala ko pala ngayon. Totoo pala yun. Meron kasi siguro po akong kababalaghan na nakikita po, pero hindi ko lang po ba talaga pinapansin. Kasi nga, ako po kasi ang taong matakutin. Kapag nga ako inuutosan ng mga kapatid ko, sa gabi, ne, bumili ka ng ano doon, ne, suka. <laughs> Umiiyak na po ako kahit paluin mo ko, hindi ako lalabas ng bahay. Ikaw ha, gago ka talaga ha. Pag sa galaan, hindi ka natatakot. Pag inuutosan ka, ayaw mong ano, takot na takot ka. Totoo po yan, ganun po ako noon. Kaya napapalo po talaga ako ng kapatid ko. Sabi ko, bakit kasi ngayon pang utusan ako na madilim na, gabi na? Kayo na lang, sabi ko, kahit paluin niyo ako, hindi talaga ako lalabas ng bahay. Natatakot po kasi ako. Kasi pagka, kasi pagka probinsya po, sa maraming manggahan, santulan po doon sa amin eh. Tapos yung mga puno po ng mga langka, madang, Diyos ko po. Nakakatakot, tas ang dilim-dilim pa. Tapos, pagka yung ano yung taghangin yung malakas ang hangin lako lalo ko natatakot sa mga ganyan tapos may naririnig ka pang mga ano yung mga insekto na sa ano sa gabi eh doon lalo ako natatakot tapos sila nakikinig sila ng drama ng ano yung drama na nakakatakot din tapos uutusan ako mga tarantado nga <laughs> sakutin? Tarantado nga eh. Kaya sabi ko, kayo na lang. Bahala nyo ako, paluin nyo ako. Bahala kayo, maglabhag-labhag yung aking ano, magpantal-pantal yung pamalo. Talagang hindi talaga ako mautusan. Utusan nyo na ako sa araw. wag lang sa gabi. Kasi talaga ako'y makatakutin. Totoo po yan. Pagka po nga ako, ano, yung... Yung ako talagang... Gusto talaga ko utusan. Naku, ano-ano pong kinakanta ko po, ang mga kinakanta ko po, yung tungkol sa Diyos. Yung ang sinasabi yung kanta nga ng nanay ko yun eh, hindi ko yung makalimutan eh. Ko, yung, mo abot ang ginoo, mo uban gayod ako. Ang ibig po kasing ano, kanta na yung people, pag dumating na talaga ang Panginoon Diyos, sasama po talaga ako sa langit. Ganon po yung kanta ng nanay ko eh. Eh uh, na han ko si lagi ako kinakantahan ng nanay ko eh. yung lagi ang lagi ang lagi eh, ang kinakanta ng nanay ko kapag dinuduyan ako. Kahit nung ano rin po ako nag 14 yata ako, 16 years old ako. Kinakantahan ako ng nanay ko noong ganoon pag ako eh, ano katabi niya. Kasi natutulog ako sa braso ng nanay ko eh. Tapos nga yung nag ano na nga po ako 17, 18 na po ay ano na talaga ako, umaalis na po talaga ako, nag ano na po ako. Kasi pagka-graduate ko nga po ng high school, doon na po talaga naging ano ko yung pasaway na talaga akong bata. Pasaway na dalagita po ba. Lumalaban na, ganyan-ganyan po. Totoo po yan. Kasi maano ko sa nanay ko eh. Lagi kong ano si nanay. Pagka may bungang araw ang dibdib ko, o leeg ko, o likod ko, pupulbusan niya ng ano yan, ng gawgaw. -gaw. -gaw hindi pulbos ang nilalagay niya kundi gaw-gaw. Kasi hindi nga ako makatulog pagka maybungang may bungang araw sa likod at saka sa leeg. Ang gagawin niya, siya ng gaw-gaw yung nanay ko. Lalagyan niya ng gaw-gaw yung mga likod ko at leeg ko. Totoo yan. Kaya sabi ko na may ko talaga ang nanay ko. Kahit si nanay ay ganoon, napaka mahilig mamalo sa mag-apat na magkakapatid. Pero mahal na mahal namin yon kasi siyempre, kaya namamalo lang naman ng mga magulang beautiful people ay dahil yung bang yung sinasaway ka, hindi ka magpasaway, para bang kailangan ay ano ba? Yung may tawag yan, disiplin ba? Dinidisiplina ka lang ng mga magulang mo ba? Kasi pag ikaw po ay busog ng disiplina ng magulang mo, talagang maaalala at maaalala mo sila pag wala na sila eh. Kasi noon hindi ka nakikinig nung buhay pa sila. Ngayon, wala na sila. Mamimiss mo sila. ganoon beautiful people. Totoo yan. Kaya yun pala doon ako nagsimula. Ay, hindi ko po talaga alam kung alin po talaga dito sa aking mga ano beautiful people. Ang aking mga ano po. Sa aking mga mutya. Kung alin po sa kanila ang aking ano. O baka po yung dahil po ang langis po ay kunat din po yan eh kunat. Ano ba tawag kunat, kunat? Kasi naririnig ko lang din po sa iba yan, may, yung mutya, yung may agimat ka, yung kunat sa balat. <laughs> o oh, baka naman, beautiful people, ako'y matanda lang, kaya maging makunat na yung aking balat. Ayan po, oh, tinan yung beautiful people, o. Oh. Yung aking ano, yung inanuhan ko ng ano, hindi po talaga umaano, ayan oh. may ano po, oh. guhit lang po siya. Pinagguhitan lang ng ano. Kaya totoo po 'yan. Kapag ikaw po talaga hindi ko po alam kung dito po sa Gabi, kasi nga po, na 'di ba naalala niyo po? Kahit hindi ko po uh, hindi ko po binibidyo ang aking mga mutya, beautiful people, talagang binababad ko po talaga 'yan sila sa tubig kahit hindi ko po sila binibidyo, nagbababad po talaga ako ng tubig ng ano po, yung mutya ng tubig po. O kaya po yung mutya po ng ano, ito po. Itong ano po, ito. Binababad ko po yan sa tubig. Iniinom ko po talaga yan. Kasi magaling po talaga sila eh. Kasi nga, tatlong bansa po, kilalang kilala po ang Regenbogen, ang mutya ng Rimbo po. Tatlong bansa, Austria, Germany at Switzerland po. Kilala po ang Regenbogen. Kilala po ang Rainbow Stone. Nako, dumighay pa ako. Sorry po. Totoo, beautiful people. Kaya ito, pagod na pagod na nga ako galing sa trabaho po, ay nagbalot-balot pa rin po ako ng mga ano po, ng mga ilalagay ko po sa aking mga karton. Kasi po, ang iba naman po kasi beautiful people, hindi po karton, kundi sa mga ano po ba, Mga sobre-sobre po. Ayan. Tapos po, ito po, kasi ay iba ko po to eh. Iba po kasi sila, beautiful people. Ayaw ko po paghaluin po yung isa pong karton po. Iba po kasing langis yun doon sa kabila po. At iba rin po tong langis na ito. Ito po ay pwede nyo pong dilaan o kaya po inumin. Pero alam nyo naman po kasi ang salitang inumin po, baka inumin nyo naman po ng ganito. Diyos ko po, hindi po. Kundi, isang ganyan lang po, oh. Kung sa bagay, akin naman po ito, kasi po, mayroon po siyang, ano dito, beautiful people, palatandaan ko, kaya hindi ko siya po binalot. Ito po, oh. Mayroon po siyang ano doon, hindi ko po alam kung ano po siyang mayroon. Kasi, po, kasi po, nakuha ko pa po dito sa langis po, ito. Mayroon po siyang bato maliit po doon. Siya po ay ano. Oh. Ayan po, oh, ito. O, oh, langis po yan, Ah. Ganyan lang po ba? Yung konti lang po, iganyan nyo lang po yung kamay. Ayan po, yan. Tapos didilaan lang po. Hmm? Pati dila ko po parang po ba? <laughs> para po bang lumapad. Sandali, inuman ko lang po ng tubig. Totoo po yan. Ibang klase nga po ang itong, ano po ito, itong langis na to. Kasi pinagbabaran ko po ng iba't ibang klasing mga mutya po ba sandali lang po at kukuha lang ako ng tubig Ayan po. Eh, hindi ko rin po alam. Baka dito po sa ano rin po, sa aking mutya po na bulang kristal na apoy. Ah, kristal na apoy pa, bula pa. <laughs> Pasensya na kayo, beautiful people. Totoo po yan. Hindi ko rin po alam. Baka dito rin ko po nakuha. Diyos ko. Iba, sandali lang po ha. Iinuman ko lang po ng tubig kasi naanuhan ko po ng oil eh. Kasarap naman, Diyos ko po. Ang sarap ng pakiramdam ko talaga, beautiful people. Kapag po isang ano, kasi po may mga nabigyan ko po dito sa Austria, beautiful people. Mga kakilala ko po ba, nabigyan ko po ng ganito po, binigyan ko po. Kaibigan ko rin po, binigyan ko po. Sabi ko sa kanya, huwag iinumin ng diritso, kundi kunti lang, patak lang po o, talaga. Iganyan lang po oh, para hindi po agad siya maubos, iganyan lang po ba. Ganyan po, sa kamay. Oh, tapos dilaan. Iba po talaga ang lasa niya, beautiful people. Hindi ko po talaga masabi kung... Mayroon po akong naaalala para po ba siyang lasang... Ano nga po talaga? Lasang kahoy na... Ibang klase. Prutas o gulay ang lasa niya. Hindi mo talaga maano... Lasang natur nga po tapos hmm, tapos nahandito pa po ba yung ano niya, yung aroma po ba nasa dila ko pa rin po ba ngayon ay inuman ko ulit siya ng tubig lalong lumalawak po tuloy yung aking ano po ba yung pinang uh, ano tawag yung ati pong lalamunan po parang lumalawak po siya eh, hindi ko po masabi sa inyo kasi hindi nyo po natitikman eh basta ako po ang nararamdaman ko po para pong lumawak po para bang gumanan po yung aking halimbawa ah, po ganito po yung aking anuhan po ng aking ano no lalamunan po para po ba siyang gumanyan po ba siya parang umano po ba yung nagbukas yung para bang maliwanag ma aliwalas yung aking lalamunan kumbaga ng galing kaya inuman ko ulit siya ng tubig beautiful people grabe Kaya hindi nyo po, kapag po kayo nagkaroon ito, beautiful people, huwag nyo pong isasama sa inyong mga sariling langis po. Huwag nyo pong ibuhos sa inyong langis ito, beautiful people, kundi patakan nyo lang po ng kunti ang inyong langis po. Ganyan, patakan nyo lang po. Dadami na rin po yun. Tapos ito po, ay sa inyo lang po yan. Kung ano man pong masakit sa lalamunan nyo po, i ganyan nyo lang po ibila ilagay nyo lang po sa dila ang inyong ano sipsipin nyo lang po ang inyong daliri po tapos sabayan nyo po ng inom ng tubig Diyos ko po sasabihin nyo po talaga ma'am ibang klase po yung langis nyo ma'am sasabihin nyo po talaga sa akin magugulat po talaga kayo ibang nararamdaman ko po sa langis kong yan hmm? ang po kanina po na allergy po ako nag ano po ako sa aking ano po sa aking aller, allergy po allergic po kasi ako sa mga ano po yung sinasabi ko po bang bullet yung yung pollen po yung pollen yung lumilipad po ba na parang bulak po ganyan po nangangati po mata ko ilong ko po hatching ako po nang haching mga ganyan tapos po parang makati po ang aking ngalangala -ngala, at saka yung aking lalamunan po pero ngayon, hindi ko na po naramdaman. Meron po akong iniinom na claritin. Pero umiinom lang po ako niyan tuwing umaga lang po. Kasi 8 hours po yun eh. Kasi po, pagka matindi po talaga ang allergy ko dyan sa ano na yan, sa mga pollen na yan na lumilipad na ano po. Yung para po ba bulak, yan po, Diyos ko po, hatching na po ako ng hatching yan. Tsaka yung ano po, talaga yung aking ilong, Diyos ko po, mamumula po yan ka pupunas po ng tisyo. Pero sa awa naman ng Diyos at ako ay nagkaroon ng ganito. Nagkaroon ako ng ganito. Ako ay maswerte kasi naisipan ng aking ano po ba ng aking Bianan Biyanan niya. Yeah. Eh, hindi ko naman ko si masabing biyanan kasi hindi na ako kasal at hindi na divorce na kami noon eh. Kundi ex bianan Ganun po ba? Eh, ang lola po ang nakakaano niya. Kasi babaylan po kasi yung lola niya. Ni manggagamot kasi yun eh. Yun po. Kaya kaswerte ko at nagawa ko po yan. Meron po ako dito. Ayan po. Eh, eh, hindi ko na lang po alam. Kasi po, yung tatlo po na ipamigay ko po. One, hindi na to kasama kasi sa akin na to kasi naanuhan ko na to ng aking daliri eh. 8, 10, 10, 10, 14 14 na lang pala dati 17 yan eh kaya ganoon beautiful people okay beautiful people matutulog na po ako kasi po dito po ay ano na po dito alas 12 na po ng gabi siguro po diyan ay alas 7 ng umaga po Kapag po dito, beautiful people, alas 12 po ng gabi, dyan po sa Pilipinas po ay alas 7 ng umaga. Kapag po dyan ay alas 12 po ng tanghali, dito naman po ay, ano sabi ko, alas 12 dyan ng tanghali, dito naman po ay alas 7. Hindi, alas 5 ng madaling araw pala, nako po. Kaya magkakaiba po talaga tayo ng oras, beautiful people. Kaya kung kayo po ay nag-text po sa akin at hindi ko po kayo sinasagot po, ako po ay natutulog po. Kayo po ay mga gising o kaya po maka nagtatrabaho na po kayo, nagluluto o kung ano-ano man po, gano'n po. Kaya hindi ko po maano. Kaya magkakaiba po talaga tayo ng oras. Kung kayo po ay... Ano po? Mga... Siguro po, sig uh, mga alas 3 po dyan ng hapon po, ay dito naman po ay alas 9 ng umaga. Ganyan po. Pagka... Ayan po. Pagka alas 4 naman po ng hapon dyan, beautiful people, dito naman po ay alas 10 ng umaga. O oh, mag ano, ganyan po. Di, kasi po, ang tanghali po kasi mga alas 11, alas 12 po, yan ang mga tanghali. Katanghalian, tapat, alas 12. Ganyan po. Kaya magkakaiba nga tayo kasi pitong oras po tayong ano po dyan, magkaiba po. Ang sarap po nitong ganyan, ganyan yung people, people. Paboritong paborito ko to. Maganda po kasi itong exercise sa mga daliri din po eh. Kung yung mga matatanda na maaano ang kanilang mga kamay, mga sumasakit yung mga ganito nila, yung mga ano nila, magganyan-ganyan po kayo, ganyan. Maganda po yan. Iganyan-ganyan nyo po. Yan po. Kinuha na pala sa akin kanina po yung aking bote, yung tatlong bote po doon, kaya ganyan na lang po sila. Yung tatlong malalaking bote po, kinuha po ng aking ano, ex-husband po na India ibinigay na niya sa lola niya at saka sa nanay niya. Yan po. Kasi nga po, sabi ko nga po, babaylan po nga yung ano, kaya kinuhaan. Tapos sabi niya, kung dumami daw at umapaw daw ba yung ano, sabi ko hindi siya umapaw, kundi nadagdagan yung kanyang langis. Kasi dapat dito yan eh. Tingnan niyo, beautiful people. Kaya, pero basa po siya, beautiful people. Para po siyang nabasa po siya, pero hindi ko po alam kung kung nabasa po yung aking ano. Kasi, oh, basa po talaga siya ng oil po eh, dito eh, oh. Yan po, oh, basa po siya ng oil. Kaya, umapaw po siya, pero hindi ko po nakita. Kasi po, gabi po kasi, hindi ko po alam yan eh. Kaya sabi niya sa akin, lagyan ko talaga siya lagi ng ano dito, plato pang ano po, pang sapo o kaya lang ganita raw po. Kasi umaapaw daw talaga yung langis na yan. Check ko, di ba? Ang galing. Ngayon lang ako nakakita, karinig ng ganyan. Meron din po akong umaapaw na ano po, hindi siya umaapaw beautiful people, kundi bumubula po yun kapag may taong masama sa pintuan ko po. Pag may ano, na halimbawa po, yung isa kong langis, yung pinadala ko po sa inyo, Kapag po yung pina, binigay ko pong unang langis sa inyo beautiful people, iyan po talaga ay inaano po kayo niyan, nililihis po kayo sa masama po 'yan. Ganyan po 'yon. Kapag po ipinahid halimbawa beautiful people, yung langis ko po, ito po. Halimbawa po, ito po ang langis na naglilihis po. Nakabalot po siya. Ang langis na to beautiful people, saan ba 'yon? Meron akong hindi pa nakaganito eh. May extra din po ako eh. Hanapin ko lang yung isang langis. Saan ko ba nailagay? Ayun. Ito po, beautiful people. Ito po yung langis na inililihis po kayo sa mga masasama po. Halimbawa po, ang pintuan nyo po, no? Yung pintuan nyo po, gaganyan niyo lang po itong langis na yan, gato po. Tapos, lagyan nyo lang po ng cross ang inyong pintuan po. May balak po tao na masama po sa inyo o magnakaw po o kung ano man po. Lilihis lang po siya, hindi siya uh, ano, hindi hindi diretso sa inyo, sa iba po siya mag uh, ano po, ganun po itong langis na yan, beautiful people, itong langis na to. Yun nga po yung pinadala ko po sa inyo una. Eh yung iba po nasayang po kasi natapon daw po yung iba naman po nabasag. Yun po ang pinakamagandang langis po yun eh. Ito po. Magandang langis po yun eh. Kasi lihis ano po to eh sa mga masasama po ba? Kaya mayroon po yan eh, hindi ko naman po alam kung ano-anong mga nilagay po ng mga ano dito. Basta mabango lang po siyang oil. Hmm? Ang bango niyang oil. Ito po ay mabango oil po ito. Hindi ko po alam bakit mabango. Kasi sabi niya, iba-ibang ano kasi daw po yung, yung katas lang naman. Ang mahalaga lang, beautiful people, ang oil lang po, ang langis lang po. Kasi Nahan dyan po kasi pinagbabaran yung mga po, yung ugat po ba ng puno na sabi ko nga po sa inyo, 105 na ugat po na puno ha. Tapos, iba't ibang klasing oil na pinagsama-sama po. Pitong oil po yun na pitong oil na iba-ibang oil na pinagsama po dyan. Kaya talagang malilito ka talaga, malilihis ka talaga kung mayroong may balak sa yung diskrasya o ano po, yung may taong masama. Basta ganun lang po, beautiful people. Halimbawa po, kung mayroon man po kayo, yung kotse po, yung kotse, ganyan ninyo lang yung kotse nyo po. Yung manibela po, lagyan nyo lang po ng cross para lagi po kayong, ano po, basta aksidente po, yung, o kaya tricycle nyo. Ililihis po kayo, basta lagyan nyo lang po ng kunting ganyan po na cross ang iyong tricycle po. O kaya po yung sasakyan nyo po, lagyan nyo lang po ng cross na ganyan po. Malilihis po talaga kayo, hindi po sa inyo derecho kundi sa iba po. Kaya, ang hirap po talaga na, ano, yung ipapadala ko po sa inyo. Kasi beautiful people, kailangan din po, maintindihan nyo rin po ako. Dahil ako po, eh, hindi rin po ako mayaman, beautiful people. Ako po ay kawawang koboy din po ako ang dami ko pong bayaran din kasi sabi ko nga po sa inyo, ang sweldo ko po ay tama lang po talaga sa mga bayaran ko sa upa ng bahay, telepon po, pagkain, heater dito, tubig dito, yung upa ng bahay ko sobrang mahal, tapos yung internet ko po, pang ano ko pa sa train at bus po, araw-araw po yan, e paano, ba diba? Kung hindi, tapos papadala ko pa po sa inyo yan. Ang laki po ng binabayad ko po. Kasi tinitimbang po yan. Hindi po yan na papel na ang gaanggang ng papel ng sobre ay ipapadala ko po sa inyo. Ganyan. Hindi po. Kaya mahirap po talaga. Kung swertihan lang po talaga. Kung kayo ay mabigyan at mabunot ko po ang pangalan nyo. Kahit noon pa po kayo ang ka-subscriber ko po. At baguhan din po kayo kung kayo po talaga ay maswerteng mabunot ko po. Talagang papadalhan ko po kayo. Pero syempre wala po ako sa Pilipinas. Ako po ay nandito sa Europe. Sobrang mahal at saka lalo pa po pandemya po. Ang ibang bansa po ay bawal po ang langis na ipapadala po ganoon beautiful people at saka bawal din po yung mga ganyan ganyan ang ipapadala sa ibang bansa kaya hindi ko na lang po babanggitin kung anong klaseng bansa po yun bawal po sinabi rin po ng post dito bawal kasi kapag po ikaw ay nagpapadala beautiful people ano kasi yung soul po inaano po yan sinicheck po yan sinicheck point kung baga po ba sinicheck kung anong laman sa sobre at anong laman sa karton po Isusulat mo yan, beautiful people Ang laman dito, bato, langis Kung ano-ano, kung anong laman yan Sasabihin mo ko doon Kasi kung hindi mo po sasabihin Ay maaari pong Aanohin po nila yan Bubuksan at Aanohin po nila ng ano Para bang, para bang pong May matulis po Susundot-sundotin po kung anong mayroon doon Beautiful people, ganoon po Kaya, chak, mababasag po ito kaya, ang ginawa ko po, ayan po, oh, nilagyan ko po siya ng ganito, beautiful people. Ganyan talaga. Para hindi po siya mabasag. Kasi po, pag nabasag po, sayang po yung langis. Ang mahalaga lang naman po ang langis, hindi po yung mga nasa loob po. Kasi para, kung baga sa loob po, ay iba na po yung nilagay nila. Nandyan na po mga pampaswerte. Kung ano-anong klase pong mga nilagay nung babae po ba. Eh, sabihin ko na lang babae. Kasi... Kasi pag sinabi mong biyanan, hilaw na biyanan, o, o ano, byanan, o, eh ang gusto ko biyanan, yung kasama ko, yung ah, ano po ba, eh, siyempre po, may sarili ng mga pamilya yun eh, yung mga asawa ko po, may mga sarili na silang asawa, pamilya. Kaya mga ex ko ba, tapos mga biyanan ko, ganun. Iyan na lang, beautiful people. Iyan po, nakikita nyo, beautiful people, iyan ay si Pearl. Mother pearl kung tawagin yan. Yan po. Yan puti na yan. Perlas. Kumbaga po ba? Mother pearl. Pero mahaba po siya. Pero may butas po yan doon, beautiful people. Pwede niyong su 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 suutan ng sinulid o kaya po ng ano po, ng kung anong pisi po ba. Pwede niyo pong ikwintas kahit ito lang po yan. Gawin niyo po. Maganda rin po kasi siya, pampaswerte din po yan. O kaya kung gusto nyong kunin po, ay ilagay nyo lang po sa inyong wallet po. Ito pwede nyo ilagay sa inyong wallet, sa perahan po. Ilagay nyo po, o kaya kung mayroon kayong mga negosyo, ito po, yung mother pearl na ilagay nyo po sa lagayan ng mga pera po, ganyan. Pagka nalagay nyo yan, kahit maghukay-hukay ka, nahandyan pa rin po yung pera, nang aakit po kasi yan eh, yung kumbaga po nang aakit lang po ng swerte nang ano po hindi po nang aakit ng lalaki o ng babae beautiful people wala po tayong ganoon okay kasi yung iba po kasi mga yug, yung yung, mga pasaway po ma'am gusto ko na po mag-asawa ma'am ah, eh sabi ko ini eh, magpakasal ka na <laughs> O sa messenger. Ma'am, gusto ko na po mag-asawa, ma'am, at gusto ko na po, ano, ano po bang bagay sa akin? Ano bang magpapaakit, ma'am? Diyos ko po, patawarin niyo po ako. Ang Diyos ang nagbigay sa inyo, hindi ako. <laughs> Sabi ko, Diyos ko, nako, hindi ko talaga masabi. Ang ginawa ko na lang po, God bless. <laughs> Kasi beautiful people, kayo may mga pasaway rin po kayo eh. Kayo po ay mga, ano po ba, yung may tawag yan, yung, uh, ano ba tawag nun, pilosopo. Eh bakit, wala po akong mga ganyan, beautiful people, yung nang-aakit ng lalaki o ng babae po, wala po akong ganyan. Yung iba, sa iba po kayo manghanap ng ganyan. Ang video ko po ay ano lang po, ang channel ko po ay mga mutya lang po, pang paswerte lang po, at saka pang ano po sa mga negosyo po o kaya po yung parang ano lang po siya yung gagabayan lang po bak <laughs> pero yung mga ano po ang ano nyo po hanapin nyo so haya hanapin nyo po ah, si Cupido po magpapana po kayo at isang babae rin po magpapanain din po ni Cupido para mag ano kayo makapag-asawa kayo magpakasal kayo Diyos ko po beautiful people wala po sa akin ganyan hindi po yung channel ko po yan <laughs> Ang sa akin po ay mga pampaswerte lang talaga, beautiful people. Yan lang po ang akin. Pampaswerte at gabay lang po ang akin. Sa mga naniniwala lang, beautiful people, ha? Sa mga naniniwala lang po talaga, ang aking, ano po, ang aking mutya po, ay pang, ano lang po yan, sa mga gabay lang po, at saka sa... Yung pampaswerte po ba sa negosyo, ganun po yung nag, ano po nang ha ano ba tawag niyan yung may tawag dito eh yung nang hahalina po ba siya ng swerte po yung nang aakit po siya ng swerte ganoon po pampaakit lang po yan sa mga swerte kung kayo po ay masipag at kung kayo ay tatamad-tamad po at naghihintay lang kayo nakapangalumbaba kayo sa inyong tindahan na hindi kayo kumikilos at pinapaasa nyo lang utos dito, utos doon lang kayo. Eh, hindi nyo alam, eh, ang mga tao po ay nagagalit po ng ganyan. Nagiging masama po ang loob nila, beautiful people. Sasabihin, kahit siya ay katulong nyo o kasambahay nyo, kung kayo utos ng utos, na hindi pa kayo tapos magutos hindi pa niya tapos ginagawa, ay utos kayo ng utos, nako po. Ang tao na yon mag magmamaktol po yan, magsasalita po yan ng masama sa loob-loob pa tarantadong ito. <laughs> utos ng utos, hindi pa nga ako tapos magtrabaho, tapos ganyan, ganyan beautiful people. Kaya, siyempre beautiful people, unahin nyo po ay magandang kalooban nyo po, maging mahinahon po kayo sa mga kasambahay nyo po o sa mga katuwang nyo po. Tatanungin nyo, natapos ka na ba doon sa ano mo at mayroon pa akong ipapagawa sa'yo? Kung hindi, ay sige, ako na lang ang gagawa. ganoon beautiful people. Magtulungan po kayo. Kasi po, dito po, sa Europe po, boss ka man o ikaw ang chef o ikaw ay mayroong kang mga alalay o ano, ikaw rin po ay gumagawa at nagtatrabaho pa rin, beautiful people. Totoo yan. Iba po ang patakaran dito kaysa sa mga Pilipino beautiful people. Ang nag, nag, ano rin po ako ha, nagtrabaho rin po ako. Ang chef ko po at saka yung boss ko po, gumagalaw din po. Ano din po siya, hindi po siya pala utos. Ikaw lang po talaga ang kusang gagawa kung ano-ano po. Tapos pag nakita ng boss mo, wow, ang galing naman ito, hindi na ako gagawa, ganun. Walang utos-utos dito, beautiful people, kundi ikaw lang talaga ay may kusa ka. Hindi ka po yung pupukpukin ka sa kagagalaw po. Kasi karamihan po mga Pilipino, ganun po. Pupukpukin ka bago ka kagagalaw, hindi po. Huwag po kayo maghihintay na utusan kayo ng inyong boss. Kung alam nyo na at nakikita nyo, kunin nyo po ano hinyo na po yung trabaho inyo na po yung ganyan ipakita niyo po na masipag po kayo ganon beautiful people kung ikaw naman ay ano po ikaw ay may sarili kang negosyo po kailangan ikaw rin po ang kikilos para ikaw ay umasin so wag mo aasahan ang ibang mga tao ikaw rin po ang maghahawak ng iyong ano po ng pera mo po ng kasa ng cash niyo po wag niyo pong ipapa ano po sa iba tandaan niyo lang beautiful people ang sabi ko tip ko lang po talaga yan kung hindi po kayo manakawan o makupitan po, mas maganda po kung kayo po ay negosyante o kayo ang hahawak ng inyong kasa po. Huwag na huwag niyo pong hahayaan o iiwan po na mag-isa ang kasa. Kailangan lagi niyo yan kontrolado, lagi niyo yan titingnan. Ganoon po. Kung gusto niyo pong umaman at umasenso po para hindi po kayo makupitan at hindi sila magkasala. Dahil ang mga mata po ng tao ay napakainit po yan para na yan nagliliyad pag nakakita ng maraming napagbilhan. Eh siya naman ay hindi naman siya boss, hindi naman siya may-ari, kundi siya lang ay katulong lang po ba sa negosyo. Tapos siya lahat ang gumagawa. Kayo lang po ay tagakuha lang ng pera na pinagbilhan. ba diba? Siya ay swelduhan lang. Pero mag-iisip po yan ng masama. Sasabihin niya, Ah, ang dami ng pinagbilhan, ganon-ganon. Ako lahat ang gumawa, ganyan-ganyan po yan, talaga po yan. Ang ganyan ang isip ng tao, beautiful people. Tip ko lang po talaga. Kailangan po, kung kayo po ay nagde-negosyo lagi po kayo nahandyaan. Huwag nyo pong iasa sa iba po. Kung hindi, bahala kayo, beautiful people. Basta yan lang po talaga ang tip ko. Kasi, 3 years din po ako nagtrabaho sa, ano, sa pag-negosyo po kaming mag-asawa noon. Ganun po talaga, hindi po dapat ipagkatiwala sa tao na hindi naman ka ano, kasi mawawalan ng mawawalan. Pero kung ang taong iyon ay talagang ano po siya, anis po talaga siya, hindi talaga siya gagawa. Kahit nakalantad, nakalantad niya mga pera diyan at nakikita niya, bali, binabaliwala niya, basta ang isipin niya ako naman ay sisweldo naman bakit ako mangungupit, di ba? Ganoon dapat beautiful people. Gaya po sa mga hotel beautiful people, bawal mangnakaw, bawal mangupit, bawal manguha nung anong, anong klasing mga gamit na nakikita mo sa mga kwarto po. Ganyan po pag ikaw po ay nasa hotel. Kasi po malalaman na malalaman na ikaw ang nagnakaw o nanguha kasi ikaw lang doon nagtatrabaho sa room na yon sa kwarto na yon sino pang papasok doon di ba wala ikaw lang pag may nawala po doon ikaw ang mapagmintangan kaya ganun beautiful people kailangan maging anis ka talaga sa mga lahat ng mga ano mo kahit sa mga pasyente po may mga hospital po na ang mga pasyente po ay ninanakawan beautiful people. Lalo na yung mga bagong pasok at saka yung mga maiinit ang mata po. Yung mga malilikot ang kamay. Maaring kung anong nakita mga alahas ng pasyente o pera, maaring yung naglilinis doon o kaya kung sino mang nagtatrabaho doon, maaring siyang maakit, nakawin niya yung mga alahas o kaya po ang pera. Ganyan po ang ano po ang mga negatibong tao po, mga masasama po. Kaya huwag nyo pong gagawin yan. Kung gusto nyo po, ay hayaan nyo po at sabihin mo may nalaglag na pera o kaya po nalaglag na alahas na handyan yung tao. Kunin nyo po, ibigay mo po sa kanya, ganun po dapat. Kasi po, balang araw po, baka po kayo ay mabigyan ng award sa napulot nyo po o sa nakuha nyo po. Baka mas mataas pa po at mas malaki pa maibigay sa inyo o award pa po. ba diba? papo. pa po. Kaya ganoon lang beautiful people. wag po talagang mangungupit kung ano-ano mga ganyan-ganyan. Huwag -ganyan. po tayo magsisinungaling. Kasi po pagka po tayo po ay anis po at saka hindi tayo nagsisinungaling po ba. Ang sarap po ng pakiramdam na wala kang ninakaw, nakatulog ka ng maayos kapag ikaw po nangupit o nagnakaw po. Natatakot ka po niyan at saka kinakabahan ka po palagi. Oh, di nagkaroon ka pa ng sakit sa puso kasi takot na takot ka. Merong kang kinuha, merong kang ginawang kasalanan. Ganon po yun eh. Kaya wag na wag na po yung gagawin, beautiful people. Yun lang po talaga ang aking tip sa inyo. Okay? Kaya, sabi ko nga po sa inyo, ay wag na wag nyo pong gagawin ang mga masasama po. Lalo na ngayon, pandemya po, ang buhay natin ay napakaiksi. Kaya wag na wag natin gawin ang mga masasama para tayo ay mapunta sa langit. Sige na beautiful people, ako ay matutulog na. Ako po! Alas 12.30 na po. Sige, babay bye na beautiful people. Iyan lang po ang aking ipinapakita ko po. Iyan ang aking mga mutya. Okay, beautiful people, at tabi-tabi lang, beautiful people, huwag niyo pong gagayahin yung gina ginawa ko po, yung paghiwa-hiwa po ng kutsilyo po sa braso po o saan-saan po, Wag niyo pong gagayahin yan. Lalo na yung mga anak na nanonood po, huwag niyo pong gagayahin yan. Lalo po ay wala po kayong alam at wala po kayong mga anting-anting o agimat o mutya po o kung ano-anong mayroon kayo. O bertod po, huwag po pong gagayahin yan yun nga ang lagi kong sinasabi po, pag po kayo ay may mutya po, huwag niyong susubukan beautiful people dahil wala po kayong hawak na kung ano Ang gumagawa lang po yan, yung mayroong pong nalalaman, yung ano na po sila, may alam. Pero kung wala po kay mga alam na mga ganyan beautiful people, yung paghiwa-hiwa po o pag ano-ano po, huwag niyo pong gagawin yan. Baka po tumalab sa inyo, mahiwa po at magkasugat lang po kayo. Kaya wag niyo pong gagawin yon. Okay, beautiful people? Yun lang naman, beautiful people. Bye-bye, beautiful people! I love you! Diyos ko po, patawarin niyo. <laughs> at saka, beautiful people, wag kayong makalimot, maghugas po ng kamay. At siyempre, beautiful people, magpesmas po. At kumain po ng husto at matulog po ng wasto. At uminom po ng maraming tubig. Yan lang po talaga, beautiful people, ang masasabi ko. At huwag niyo pong kalimutan, magdasal. Ang dasal lang po talaga ang pinakamalakas na pangontra. At beautiful people, sabi ko po sa inyo, ha, kung kayo po na may nararamdaman po na masakit sa inyong katawan po, magpatingin po kay sa dalubhasang doktor po. wag po kayo aasa sa mga mutya-mutya, beautiful people, o agay-agay mat, o kung ano-ano, beautiful people. Sa mga naniniwala naman po ay okay po yan. Nasa inyo po ang desisyon. At kayo po ang may hawak ng inyong kapalaran at ng inyong buhay, beautiful people. Totoo lang po. Kasi pag hindi po kaya ng dalawahasang doktor, beautiful people, at baka iba na po yung mga sakit nyo po, baka sa tao po yan, o kaya sa maligno, o kung espiritu, o kung ano man, mga pupunta po kayo sa babaylan, o sa mga espiritual po, at saka sa mga abularyo, beautiful people kung ano man po. Pero kung kayo po ay talagang malala na po, ang sakit nyo po ay mag-ingat na po kayo. Alin man po ang pinagbabawal po ng doktor ay huwag nyo pong kainin, huwag nyo pong inumin, huwag nyo pong anuhin. Sundin nyo po ang mga payo po ng mga doktor para po humaba pa po ang buhay ninyo, beautiful people. Ganun po. Oh, sige na, beautiful people magala una na sige bye bye good night